Welcome back mga kalababo mo siya, Davao ni Bay. So, ano yung mga lods, karon ako na human. So, deliver ni karon sa kalinan mga lods. Itong niagi, itong mental. Itong adlaw to. Itong adlaw so ito. 12, pizza 12. Oh, duha ka dosina ra to mga lods, pero karon tulo. Ang i-order sa laing soke, 5 nya. Makaya na ko mga lods, tulo ra ka dosina. Sang lisuda ang himuon mga lods. Ang tubo lang da kanang sayon kita naman pero sang lisod buhaton. So muna akong nahuman karon mga lods, makapagali nahuman oh. Ito butangan pala siya kuan dia para mahuman. So i-deliver na ko rin karong hapon mga lods. So tanaw sa to sa tong tilapia mga lods oh. Oh, tilapia na ko mga lods. Palad na siya mga lods. Hapit na palad. No? So, muna ito kalingawan ako mga lods. Tilapia na ako. Kanay kaduha. O tilapia na mga lods. So, napakudiri mga lods. Katulon akong warag pispan-pispan. Para niya. Taka nagtangkong sila. Green may lamin minute ko mga lods. Ito, chocolate brown. Small din pula. So, muna ito mga lods. Kaya magputol pong lansang.